Hi guys, welcome back sa YouTube channel ko. So for today, meron tayong problem under ng Engineering Sciences and Allied Subjects in preparation for the upcoming REE board exam. So napakalapit na ng board exam, how many weeks? Parang 2 to 3 weeks na lang. So yung mga Lodi, focus na kayo, lalo na yung mga mag-take. And alam ko magiging engineer kayo, basta just do your best and God will do the rest. So before natin sagutan to mga Lodi, shoutout muna kay Engineer Irvin Gerard Paranyal. Alam ko mag-take siya this April and I'm hoping all the best Lodi and magiging engineer ka din. Just focus and do your best. Ito yung problem natin. So from physics, the shaft of a motor turns at a constant speed of 3,000 revolutions per minute. In 40 seconds, it turns true. So ganito lang kasi yan mga Lodi. Kapag ganito yung problem, hindi mo naman kailangan kabisado yung mga formula. Basta marunong ka lang mag-check ng mga units. So, ang tawag dito sa gagamitin natin is dimensional analysis. So, kung mapapansin nyo, yung mga choices natin naka in terms of radians. Ang given natin is revolutions per minute. So, ang gagawin nyo lang mga idol, ganito. So, diba ang 3,000, gawin natin siyang 3,000 revolutions per minute. Revolutions per minute. Eh, diba sinabi daw in 40 seconds. So, yung 40 seconds, kailangan i-convert natin sa minutes. Ang tanong, mga idol, ilang seconds ba meron sa isang minute? Siyempre, alam na alam yan. So, that is, meron tayong 60 seconds per 1 minute. So, that will be 1 minute for over 60 seconds, right? And then, this will be multiplied by 40 seconds. Kasi ang kailangan muna natin is in terms of revolutions lang. Kasi in 40 seconds, it turns through how many radians. So, pag nakuha natin yung revolutions, convert na lang natin siya in terms of radians. So, ang mangyayari dito, the minutes will be cancelled, the second will be also cancelled. So, this is equal to 2,000 revolutions. Right, mga Lodi? So, ganun lang siya. Ang tanong, how many radians are there in one revolution? Napaka-basic na trigonometric conversion yan. So, angle measure, so we have one revolution is equal to 2 pi radians. So, ganun lang po siya i-analyze. Napaka-simple lang itong problem na to. Kaya lang kasi minsan sa simple pa tayo nahihirapan eh. So, yun, napaka-importante na yung ganitong klase ng problem, easy point na sa atin. So, meron tayong 2,000 revolution, convert natin sa radians, so that is 2 pi radians, for every 1 revolution. Tama? And the revolution unit will be cancelled. So that is 4,000 pi radians. Or if we convert it, approximately, that is 12,566 radians. Kaya ang tamang sagot, mga engineers, is letter D. Diba napakasimple lang niya? So sana mga Lodi, kahit papano na-refresh kayo dito sa topic na to, and nakuha nyo yung technique na pwede nyo gamitin once kayo na yung magta-take ng board. So, para at least alam nyo yung diskarte na gagamitin nyo, syempre, time pressured yung board, Sir IJ. So, just in case meron kayong questions or clarifications, huwag kayo mahiyang mag-comment sa comment section. And sobrang thank you mga Lodi sa patuloy nyong support sa channel ko. Pagpalain kayo palagi ni Lord, keep safe mga Lods. And yun mga Lodi, pwede nyo rin po pala akong isupport pa by joining our community sa YouTube natin. And yun, we'll create a specific group conversation dun sa mga members ng channel natin. And also mga Lodi, pwede nyo rin pong support pa yung mother ko by subscribing to our channel, Mary Ann Maling. So more on cooking po yung vlogs ng mother ko. Please support her by subscribing to our channel. Also please support Sir Rolando Assistant. Napakadami niya pong math video sa Learn Math Daily. Pero pwede nyo i-search sa YouTube yung Rolando Assistant. And marami kayo matutunang math riddles, math puzzles, anything about math. And napakaganda ng animation. And solid na channel yun yung kay Sir Rolando. And yun mga Lodi, sana mas marami pa kayo matutunan sa mga susunod na tutorials natin about math, engineering, engineering sciences, etc. And ayun mga Lodi, kita-kits sa susunod. Bye-bye and God bless. See you!